see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. I'm laughing so hard I'm crying. Why? Why you're crying? Because of No, because laughing. I'm laughing. Yeah. Good afternoon. Good afternoon, Saki. Afternoon. Today is Thursday. Thursday, walang pasok. Hanggang Monday, wala silang pasok kasi ang long weekend is Monday. Pero yung school nila, wala nang pasok. Simula ngayon. And, Zach, tell them what the accomplishment you had. I'm Come here. Italy. I made Italy. Yeah. Where's your... The socks are so big. Is that it? Come on, get it. Yeah, 'di ba sabi ko sa inyo, hindi pa namin alam kung napili si Sak kasi wala kami nakuha ang email or call. So kahapon, 'di ba may sakit si Sak? And buti na lang, medyo better siya kahapon. So pumunta siya sa Baba. Nag-train siya sa, where did you go? Glencoe? Yeah, sa Glencoe. Glencoe. And then, hindi rin alam ni Jan na after na ma-announce na kasali si Sak sa Interleague, diretso presentation. So, eto You yung have to bigay. pay for that. You have to pay for this? No, we got it for free. You got it for free? Yeah, so eto free. But the state one, no, we have to pay everything. Buti pa ang Interleague. Ayan, pa Yeah, free. comfy. Feel the inside. Yeah, fleece. Comfy siya. Yes. So, eto. And then, meron din siyang shorts. So, etong gagamitin niya. And come here, kuya. And eto yung, wow, I like this saksak. It's like bomber. No, they're bad. Look how long they are. It is long. It's winter. Baba. Kuya, come here, kuya. Come here, kuya. And kay kuya, when did we find out? Yesterday? Was it yesterday? No, it was Tuesday, nakatanggap kami ng email kay kuya. And nakapasok din si kuya sa Interleague. Kaso, Reversing each other. maglalaban sila guys. Kasi si Sak is, si kuya kasi yung kanyang, ang kanyang, di ba, naglalaro rin siya sa Mount. So, doon siya sa Limestone Coast Interleague, right, kuya? And you are mid-southeast. No, it's Western Border. No, he wants something. Limestone. Oh, it's a Limestone Coast. Yeah. Mid-Southeast Interleague si Sak. So, kaya maglalaban ang dalawa sa Saturday. We have to Saturday. leave at 6. Yes. Okay. And naglinis sila. Naglinis ang aking mga junakis. Hey, don't do it to grab the PlayStation back. Ganun sila guys kasi during school day, tinatago ko yung kanilang kanilang PS. No? Tinatago ko pero alam nila kung saan ko nilagay pero hindi nila pwedeng kunin. So, ganito, mayroon silang school holiday. So, kinulong nila ako sa kwarto, wag daw akong lalabas. Kasi nga, naglilinis sila. But again, congratulations sa dalawang boys. Kasi magpasali ka lang sa... I could play on that. Ayan na, kinuha na nila. And sobrang saya I namin. could play on him. Why? Versus that in the game. I know, you are reversing each other. No, it one-on-one, me and him. One-on-one. And si Kuya naghugas ng mga pinakainan ng lunch. Ano na guys, mag 1:30 na. So yun nga, super proud kami ni Jan. Kasi, makapasok ka lang or mapili ka lang na mag-training ka sa Interleague is malaking bagay na. Plus, kung makuha ka pa maglaro. As in, super achievement yun sa boys. And then, sila pa dalawa nakasali, di ba? Yun nga lang, magaan sila. Maglalaban sa isa't isa. Which is okay lang naman. Ang importante is, maglalaro sila. Last year, napili rin sila mag-training. Pero hindi sila nag-train kasi nga, di ba, nag-holiday kami, nag-caravan kami. So, this year, hindi talaga, minake sure ni Jan na hindi kami ngayon magka-caravan. Dahil may horse kami, kasi yung horse hindi rin pwedeng iiwan, is yun also, yun nga, yung Interleague na baka mapili ulit sila mag-training. And, pag napili ka, kailangan mo mag-train every week. So, hindi talaga pwedeng mag-holiday. Aside also sa
Interleague, si Holly din hindi pwede mag-holiday dahil nga sa mga comp. Mayroong comp ulit si Holly sa Hamilton. So yun din ang isa na hindi ka pwede mag-holiday dahil nga sa competition ni Holly. Yung boys sana pwede, kaso nga lang, yun nga, may training sila sa Interleague. Kasi sinabi ko na kay John, if ever hindi talaga pwede ni Holly mag-holiday this year, dahil sa kanyang mga comp, pwede sila mag-holiday. Kaso nga lang, nagkaroon tayo ng horse, plus yung dalawa ulit na pili ulit sila sa Interleague na mag-train and nakapasok. Yun na, nawala na kami ng holiday. Kasi di ba usually June, July, umaalis kami. Ngayon, hindi. Kasi madaming ganap ang kids na mga sports and si Holly, dance. So yun guys. And punta ako sa sa farm. Kasi nasira na guys yung aking sir, nung gumawa ako ng cheesy pandesal, yung niya, kita nyo yan? Nilinis ko nga to eh. Yung, may bilog dyan yung parang ring. Yung isa okay, buo pa. Yung isa nag-crack na. So ang nangyayari, pag ginamit ko siya, yung isang attachment, nahuhulog na siya. So hindi na siya nagpo-function ng maayos. Kasi yung isa, ilang beses siya nahuhulog. So, sinasaksak ko lang talaga siya, yung ina-attach ko ulit. Tapos, ginagamit. And sabi ko, hindi na. So, ang gagawin ko, punta ko ng farm. Kunin ko na yung KitchenAid. Kung maalala nyo, long time ago, 2 years or 2.5 or baka 3 years na. Meron tayong KitchenAid na bigay sa akin ng isang viewer ko na naging suki ko rin sa live selling. Si Tita Laila. Thank you, Tita. So, yun. Kukunin ko yun sa farm. And ilagay ko na dito. Dito ko siguro siya ilagay. Eto, alam nyo ba, ang tagal na nito sa akin. Siguro isang dekada din to. And halos gamit na gamit ko siya sa mga baking ko. Or kahit, sa lahat. Gamit na gamit to. Hindi pa siya sira. Hindi pa sira yung, yung sa yung gumagana siya. Yun nga lang, nahuhulog yung attachment na isa. Yung eto ba, nahuhulog na to. Kasi nga, wala na siyang, hindi mo na siya kasi nag-crack na yung ring. Kung makita nyo, ayan, yung isa buo pa, nakita nyo dito, ayan, may ring siya dyan, magkaharap. Dito, isa na lang, nag-crack na siya, nahulog na siya. What happened? Broken. Yeah, when I do this, see, tanggal siya. Oh, I love looking at frosting of that. Yeah, but I'm gonna get the other one. So, punta ko sa farm. Si Jan nasa farm kasi finifeed niya na yung horse na maaga. Kasi mayroon si Jan na appointment for 3 o'clock. And then si Kuya, mayroon siyang presentation for Interleague. The first time And training. And then, kahapon din nandito sila Nana. Namili sila ng mga Korean products kasi yung kapatid ni Dad, nahilig siya sa Korean products and alam ni Ma'am na meron ako. So, pupunta sila dito and nakabenta tayo and marami silang freebies. And then, kahapon din, kasi nga di ba nagdi-declutter ako, halos lahat ng sapatos na hindi nakasya sa boys at saka kay Holly, pinadala ko na kay Ma'am. Isang bin bag. And then, meron pa yung mga damit nito at saka nung boys. Is there any frozen food? What frozen food? Like, You just had eggs and... what about The what? empanada? Yeah, empanada. Chicken? Yeah, ayan, may empanada akong linabas kagabi. Yan, tinatawag niyang frozen food. Okay guys, so 9 minutes na agad tong pagtatala ko dito. And today, gagawin ko yung tawag nga yung aming ulam is bulalo. Ang init nito, isuot dito, itong fleece na to, jacket na. Ang cute sana nito, oh. Well, yeah. Yan, may terno siyang shorts. Kasi mainit kasi nga, yan. Yung fireplace natin. Kasi punta ko ng farm, malamig. So, itong sinuot ko para hindi tayo lamigin. Okay, I'll see you later. Gusto ko na rin sanang kunin yung kasi wala pa akong paglalagyan ng aking Le Crochet. Meron ako doon na Le Crochet, guys. Na hindi ko pa nabuksan. Nabili ko yun July. July pa last year nung kami. Nasa kami noon, Caravan Life. In-order ko siya online kasi nga wala ako makita pumunta kami noon ng Brisbane or Queensland.
wala akong nakitang physical store. So, in order ko siya online. So, meron ako doon na Le Creuset na hindi ko pa talaga tinitingnan or binubuksan. Sana okay pa yun. Kasi okay naman yun. Hindi ko lang na buksan pa. Hi, Mom. Guess who's back? Kinuha ko lang ito, guys. Ito, nabili ko to sa Meijer. Tingnan nyo, naka-bubble wrap pa. Ano din to? Nung last year pa to. So, ito yung ulit. I-unbox ko lang ito. Kasi nga, gusto ko lang gamitan ng mga to. Kasi yun nga lang ang problema ko. Wala pa akong mapaglalagyan sa kanila. Ito yung stove na ceramic na mini lang siya. Pero yung nasa shed sa farm. Ang cute kasi nito, na pang-display sana dyan. Or pwede ko naman siyang gamitin. So, ito yung stove na pumpkin. Kita nyo yan? Ayan. Maliit lang siya. Ano lang to? Single serve lang siya. Nakalagay, please clean before using it. Ay, ang ganda. So, excited ako i-unbox yung aking Le Creuset na first time natin magkakaroon. Ayan siya. Sa Meijer ko to nabili last year din. Nung in-order ko yon yung Le Creuset, in-order ko rin to para nga dyan sa, ilagay ko lang ba dyan na pang-display. Ang cute! Gusto ko nito mag-collect na maliliit. Yung ganitong pumpkin. Tapos may iba pa kasi itong kulay din eh. Yung Le Creuset, mayroon din silang maliit. Ito kasi maganda. Maganda yung shape niya kasi pumpkin. Ayan. Yun nga lang. Babasagin to. Ah, nandito na si John. Can you go to the garbage bag, please? You're done there, hon? No. Are you going back? Yeah, when I go and have a shower and I go to the man, get back, and then I'll go back to the table. What sort of outfit's that? Huh? What sort of outfit's that? What kind of outfit is this? Yeah. I'm going to the farm. Like that? I yeah. don't think so, babe. It's Oh. absolute freaking freezing out there. Well, this is It doesn't matter. That's And freezing. hindi nga pala ito pwede sa farm. Ah. Mamaya na lang pala ako pupunta ng farm pagdating ni Jan after ng appointment niya. What's that? Okay. That's okay. Sa pocket ka Got sa... Ronnie, so you know who's where they are. Binigay na kay Jan yung schedule kung saan position si Sa. Why? Gordon. What? He's in midfield, that Gordon. I-screenshot ko natin si insert ko kung saan si Sak maglalaro. So you're in the You'll pocket, probably get Sak. changed. Maybe they're gonna You'll be right, so rotate. you'll just like I said, go around all the Yeah, packs. yeah. Pocket's the worst. No, it's not. You can't follow the ball in and get the thing. Gusto kasi ni Sak center kasi yung Have a ano look, niya. Ronnie. Huh? Have a look. Nah. Why don't you have a look? On my team. Excited si Jan maglaro yung That's it, dalawa I can tell against each everyone other. that Yeah, but you can see, have a look where they are so you know when you... So magkalaban sila sa game sa Saturday. And walang footy yung clubs, lahat ng clubs dito sa No, you're ano right. namin. Kasi nga dahil sa Interleague sa Naracot. So doon yung doon yung laro ng Interleague. So ano sila ngayon, buy ang lahat ng clubs. Walang laro. Except sa mga napiling maglaro sa Interleague. Soccer is Mid-South, right? Yeah. Mid-South. Mid-South-East, Limestone Coast, and Carrie Naracot. Yung tatlo maglalaban sa isa't isa. So, 3 games.
So, si Kuya, meron silang mga kalaban na iba. Tapos, sa second game, si Sacha kasi yung team ni Kuya maglalaro against each other. So, yeah. So, na-excite ako na kinakabahan. Ang dasal ko lang ay makapaglaro sila ng maayos at If we walang get chips, masaktas. we have some. Ha? If we get chips, we have some. Chips? Yeah, from the shop. You wanna get some If chips? we get some, you're gonna have some. Yeah. Yeah. I'll give Dad. them. Oh, yeah. Oh, gusto nila kumuha ng chips. Kumain na sila ng lunch pero gusto nila may chips. What's that? Is it nice? Mom, remember it. Naliligo na pala si Jan and si Holly nagre-ready kasi punta siya kay... Where you going? Nana. Yeah. Nana and... Eto yung mga na-declutter na damit. Dadalhin nila to. Kasi nga... Ang gaganda pa niyan. Mga okay pa siya. Pwede siya kay Willow. And yung iba, meron din sa boys. Na-declutter. So, yeah. Ni-check ko lang ulit yung mga laman nito. Ito, bago pa. Oh. Ayaw na ni Holly to. Ayan, ang ganda nito. Dalawa to na magkaibang kulay. Yan kasi si Willow is younger than her. Pero yung iba, meron din akong pinili kay Ayla. Nasa separate din yun na bag. Kasi, yung iba, malalaki pa kay Willow. So, eto, kay Willow to. Yan, yan. Ang dami. Ang gaganda pa niyan. Sabihan ko na lang si ma'am, yung hindi kasya kay Willow, i-donate na lang. Nagpunta ng shop si Jan tsaka si Holly. Ito yung merienda nila. Mocha dog. And may chips din. Nandun kay Holly. Ito yung kay Brookie. Yung nabili ko nung last year sa... Brisbane? Yes, Brisbane. Pupunta tayo. Oh no, not last year. Nung state ba? Yeah, last year. Tama. Ayan. Remember? You like this one? The red velvet from Brookie? like the red velvet. You don't like it? I like that one. You did? I thought you did. This one. Oh, you like this one? Mom, can you? I don't know where to put Are you making some? Not today. Ano pala yung bulalo? Yung bone marrow. Napakulang ko na siya and natapon ko na yung unang kulo niya. And eto naman, isi-share ko muna siya bago ko siya pakuluan. Tapos iwan ko yung mga gulay na gagamitin. Wala pa si Jan. Hinintay ko lang si Jan para pumunta kami sa farm. So habang wala pa siya, ginagawa ko na to. So ito na yung itsura ng ating papakulan na bulalo. Nilagyan ko na to ng mga pampalasa like sibuyas, paminta, patis, vegeta or chicken powder or beef cubes. And yeah, hintayin ko lang tong lumambo. Tapos mamay adjust ko na lang yung lasa niya kung ano pang kulang. Yan ang itsura niya. Diyan na rin yung bone marrows. Dito na si Jan. Nagbihis lang siyang pang niya, gamit damit na pang farm. And si Holly, so hindi pa siya pupunta kay Nana kasi sila Nana nasa nasa mount. Nagpants tayo kasi nga malamig daw. Malamig naman talaga doon pero hindi naman kasi tatagal. Kuha lang naman ako. Kaso nga siya magpipid siya ng horse. Look at the outfit of a horseman. Nagbihis lang talaga siya niya. What's this one? Weather rug for horse. Oh, may bagang rug sa horse. Kasi nga winter na. Uulan guys. And si Jan, after niya ma-feed yung horse, bihis ulit siya. Kasi iti-take niya si Kuya sa mount para sa kanyang presentation sa Interleague. And may training din si Kuya doon. What's this kid? What they're doing? Picking up kids. Why? Do they have school? Yeah. Yeah, dito meron. May pasok pa dito. Oh. Sila Holly lang. Yung school nila wala. There's buddy. What? Who's that one? Yeah, that's Atilia. Go. Huh? No, Nana is still in the mount. Drop off ko daw siya. Sabi ko, walang tao nga doon. Dito ay sa farm. Kunin natin yung kitchen aid and yung aking Le Crochet nandito. Oh! Ayan. Ang bigat niya na yan. Hindi natin siya mahila kasi. Bigat nito.
bubble siya dito. Ayan. Wala pa. Hindi ko pa tayo siya natitingnan. Oh, wag na. Next time na lang. Dalawa yan. Dalawang klase ng Le Creuset. Nakalimutan ko ilang quarts. Basta malaki sila. Pareho. Bigat. Okay, kunin natin yung balik natin itong mga panlinis ni Johnny Boy. Yun ko yung KitchenAid. And naalala nyo, dapat magsusunog kami nitong yung mga boxes dito. Hindi pa nagagawa kasi nga umuulan na, mahangin. Pag gumanda na yung weather, at saka busy si Jan. Nung maganda yung weather, si Jan nagpi-fishing, nag-charter siya. But one day, susunugin natin yan dyan. Ayan, si Johnny Boy, ready na siya. Nire-ready niya yung pagkain. Dito yung KitchenAid. Nandito. Ayan. Ayan. Kunin natin. Ang ganda ng kulay niya. Ang ganda ng pagka-pink. Na-unbox ko na to sa inyo. Hindi ko pa nagagamit. As in, never pa. Since nung binigay. Hinahanap ko din yung nandun yata sa box ko nilagay. Kasi nung naglinis ako sa bahay last year, binax ko yung mga gusto kong ilagay dito kasi nga nabago yung plano. Basta nabago kasi yung plano namin. Anyway, binax ko yung mga pang baking ko. Nilagay ko muna dito. Tapos ngayon gusto ko lang gamitin yung, alam niyo yung parang may blade para sa bread bago mo siya i-bake. Yung Tia, is Oli coming? Yeah, yun. Meron ako yung para siyang, yung pang sa bread. Pang score. Nandun sa box ata. Baka next time hanapin ko yun doon. Marami yun marami siyang blades na palit-palitan ba. Wood yun wood yung kanyang handle, tapos may mga blades yun. Ayan. Punasan natin, meron dito pang punas dito. And may binili akong yung bowl nito, yung parang ceramic bowl. Nandun din sa box. Kasi nga, sabi ko, hindi ko pa naman ito gagamitin. Ngayon, gagamitin natin. Hanapin ko yung box. So, ayan. Dali natin ito dun. Lagay ko ito sa carriage. So, eto, meron daw to over 10 attachment available. Pero bibilin mo sila separately. So, merong mga boxes dito. Ayan. And, ayan. Yung mga, eto, teapot. Kasi nilagyan ko naman ng mga pangalan. Tapos, meron din pang baking. Eto, teapot. Eto, ano kaya ito? Next time ko na lang yun hanapin. Doon na siya. Eto, tools for baking to. Ito nandito. Amazon. Ay! Mayroon ako nito. Nandun sa bahay. So, yan. Sana nandito. Yan, sa mga pang baking ko to. Saan kaya yun? Yung iba kasi nilagay ko sa ibang lalagyan. Eto, meron akong isa, diba? Kita nyo naman. So, may dalawa. Nung binili ko kasi siya, siya, duo. So, isa lang naman yung kailangan ko. Eto, sa cheese to Hindi ko pa siya kailangan. So, dito muna siya. So, wala dito. So, nasa sa ibang lalagyan niya. Niready na ni Holly yung gate kasi pabalik na si Jan. Hoy, babe. Ang lamig niya kasi nga malamig doon sa ano.
this. Here. Bye, yeah. Good luck, kuya. Nainitan ako dito sa aking sofa. Ano pa pala dito? Pang dough. Pag gumawa tayo ng bread. And ito naman sa cookies. Depende. Whoa! I got ready for nothing. Yeah. Anong oras na? Maybe tomorrow na lang. Yan lang. Well, at least it's my day. Well, you smell so good. Yeah, I put some on because I thought we were going to Nana's. Oh, yeah. It's a lot. Ah, thank you, Holly. So, may binili akong ceramic dito. Meron siyang dalawa. Two of these. Isa. Never wash it with myself. Small one, bigger one. Lagay ko lang muna siya doon. Hindi ko pa rin siya, hugasan ko na lang siya pa. Gagamitin ko na. Ilagay ko na lang muna doon. Iniinita na ako sa aking. We can just leave it while we cook bacon. We can just, yeah, alright guys. Lagay ko na ito doon. Kasi yung saksakan niya nandun. So yun lang, nilipat-lipat ko siya. Pag gagamitin. Wala kasi dito saksakan. Ayan. Parang ang laki niya dun, no? Well, we'll see. Baka mag-rearrange ako dito. Na-display din siya dito. At magagamit siya. Baka ilagay ko to dun. We'll see. Update ko na lang kayo, guys. Ito na pala yung bulalo natin, guys. Nilagay ko na lahat ng gulay. Corn. Green beans. And yung cabbage, may pechay din, and sobrang lambot na ng meat. Tingnan nyo. Oh, mainit. Wait lang. Mainit na init. Siyempre, kumukulo. But, sobrang lambot niya na. Ayan. Puro tayo. Oh. Kasi ayan, malambot na siya. Kaya nilagay ko na yung gulay. So, tatakpan ko lang to. Then, hintayin sila dyan. Then, patayin ko na rin yung kanyang apoy. Walang apoy, yung induction. Hintayin sila dyan. Alas 7 na guys, wala pa si Jan. Si Holly gutom na, so mauna na siya. Si Sak, sabay-sabay na lang kay mamaya. But si Holly, ayan, nagutom siya. Kakahintay na pupunta kila Nana. Kaso sila namin na ginabi na ata sa ano, sa mount. Papakainin ko na siya. So, ayan, itsura niya. Baba, oh. Ready? Mm-hmm. Thank you. You're welcome. Alright.